nakalimutan ko. Sabi ko nga pala sa sarili ko last week, paglabas ko ng ospital, meron akong isang kailangan gawin. Meron kasing dumating. Dito na siya. Ito. Sabi ko sa sarili ko paglabas ko ng ospital, bubuksan ko lang to kapag malakas na ako. Let's go! Unboxing time. Dahan ba siya, Mike? So makita to. Puta ina. Ang laki. Congratulations on your subscriber milestone. Thank you, Rick, for handling my package very carefully and very fast. Thank you rin, Susan Wojcicki, the CEO of YouTube. Nasabi niya dito, you've amazed us. Keep daring, keep dreaming big, and keep creating. You're the inspiration for everything we do. Thank you for that. I'll continue to be an inspiration. Angas. Dito, no? Yun lang naman yung mga nagbago. Kumbaga kahapon, wala pa nga mga PC. Ngayon, medyo may mga gamit na. Ito. Nilagyan ko na yung silver play ko dyan. Tsaka ito. Wala pa kasing gold play ko, kaya gawin muna siya. Nakalak pa yung gold play button ko, kaya yan muna ilalagay ko dyan. Anyways, ayan. Pwede na, di ba? Pwede na. Oy! Bantay. Bantay ba? Hindi na, tama lang. Yun o.